guys, Nix here and welcome back to my channel. In this video, mag-unbox ulit tayo ng motorcycle helmets. This time, Spyder Motorcycle Helmets naman. Meron tayong apat na naka-ready, apat na motorcycle helmet dito from Spyder Philippines na i-unbox natin at titignan natin kung ano-ano yung kanyang freebies sa loob ng box and kung ano-ano yung kanyang mga features. Don't forget to subscribe and like tong video na to para naman pati tayo. Hindi. Okay, so let's start. Una natin i-unbox. Ito, ano ba to? This is the Spyder Recon 2 GD or graphic design. Spyder Recon 2303F. Let's open. What's in the box? Yan po ang laman ng kanyang box. Free lens. Recon 2. This is a smoke lens. Nakababa ko na lang yung box. So first item from the box is a lens. An extra lens. I think this is a smoke lens for the Recon 2. Yun. No? May free lens, diba? Siyempre, of course, the helmet itself. Ayan, Spyder helmet bag. Karoon siyang helmet bag. Let's take a look at doon sa helmet mismo. Yun. Spyder Recon 2 for your protection, for your vision. Basahin ko yung mga nakalagay dito. So sabi, impact resistant polycarbonate visor, removable and washable lining, quick adjust retention system, dual density EPS liner, ABS composite shell, and ECE certified. Another one is scratch resistant polycarbonate. 100% UV 400 protection, optical grade visor, clarity, and easy visor replacement. What are the features of this helmet? This helmet is a dual visor. Ang ibig sabihin po niyan, meron po siyang visor pa sa loob. Aside from dun sa visor niya sa labas, dual visor siya, smoke lens na or smoke na yung kanyang second visor, yung nandun sa loob. Ang default na visor niya na nakalagay is a clear visor. Meron siyang vents sa itaas, meron din siyang exhaust sa likod. Pero parang may kulang. Parang nakikita ko meron yata dito sa loob. Meron nga sa likod yung kanyang spoiler. So meron din siyang kasamang spoiler. How do we close yung visor niya sa loob? Dito siya sa side. Then meron din siyang of course meron din siyang vent sa taas. Now you can open and close. Close, open, close. Tingnan sa kabila, syempre. Okay, what else? Ang kanyang buckle, ratchet type din. Meron din siyang chin curtain. Default na nakalagay. Yung kanyang chin curtain. And of course, tignan nyo yung kanyang interior. Ayan. Maganda rin yung kanyang interior. Ayos. Dito, medyo flat siya. So, pwede lagyan siya ng GoPro or action cam. Madali lang siyang lagyan. Try natin ilagay yung kanyang spoiler. So, merong dalawang klase ng spoiler itong Recon GD. Meron yung medyo malaki. Ito. And meron din yung isang maliit. Ayan, maliit lang sa likod. So kung ikakabit natin, try muna natin itong malaki para makita natin ano yung itsura. So kung paano siya ikakabit, ganito lang. Napakasimple. Siyempre, ila-line up lang natin siya. Then, okay, nag-take na. So ganyan yung itsura nung Spyder. Oh, ganda. Ganda yung itsura. Nung kanya spoiler. Okay, so paano naman ikabit yung maliit? Let's try naman yung maliit. Para alisin, siyempre, i-snap lang. Alisin lang siya. And doon din sa kabila. Yun. Once na nag-snap na, okay na siya. Para naman dun sa maliit, ano naman kaya itsura niya pag yung maliit yung nilagay natin? Okay, paano naman ikabit itong maliit? Maliit na parang spoiler niya. So, mabilis lang. Para lang siyang cover eh. Okay. So, once na okay na, ganyan lang ang kanyang itsura. Para naman dito sa mga butas na to, meron din kasama. Parang maliit na bilog na ilalagay dito sa may. Yan. Close lang. So, anong itsura niya? So, wala rin yung spoiler niya. Parang dyan yung close. Okay, stick pa rin. Okay pa rin. Etong Spyder Recon 2 po natin, merong iba't ibang kulay. So, papakita po natin, meron po ditong black. Meron din tayong black blue. Again, this is the Spyder Recon 2 GD. Meron din PD, yan, Spyder Recon 2 PD. And nandito nakalagay yung kanilang mga SRP. On to the next helmet. Next helmet, so another Spyder helmet. Another Spyder helmet. So this time, this is the Spyder Reboot 2. So let's open the box. Okay So yun, meron siyang extra na visor. Okay ang mga Spyder pala, lahat yata merong extra na visor. No? So tignan natin. Tignan naman natin ano itsura na itong
helmet na to. Yun nga, meron na naman siyang libreng helmet bag. Medyo okay din yung helmet bag niya. Open. Okay. Okay. The Reboot 2 is a half-face helmet. So, yan. If I'm not mistaken, ito yung pinakamurang motorcycle helmet ng Spyder. Makikita ninyo, half-face helmet lang siya, full-face visor. This is a single visor helmet. Parang siyang nutshell na merong face shield. Meron din siyang parang intake. Pwede rin i-open and close. Of course, syempre, changeable din yung kanyang visor. Sa loob naman, same silang design nung kanyang mga full face counterpart. And of course, chin strap is ratchet type din. Tapos adjustable. Okay din ang design na ito. So meron siyang ICC sticker sa likod. Meron siyang ICC sticker. So makikita nyo, Spyder Reboot 2. Ang wala lang sa box niya, difference niya dun sa isa is eto walang spoiler. Yung sa Recon 2 merong spoiler, di ba? Dalawang spoiler yon nakasama. Eto walang spoiler. So ganyan lang talaga siya. Meron siyang exhaust sa likod. Pero maganda na rin siya, pogi. So as for the price, lalagay ko na lang yan. Again, this is the Spyder Reboot 2. There is another color. So this one is the gray color. Then the other one is the color pink. Maganda rin yung color pink. Yeah. Okay, on to the next helmet. Siyempre, another Spyder. Yan. So, Spyder naman yung ating product na yun. Spyder yung mga dumating na mga helmets right now. This is the Spyder Rogue. Okay? Spyder Rogue PD or plain design. So, buksan naman natin. Ano nga ba itong Spyder Rogue? So, let's open. What's in the box? So, ayan yung nasa box niya. So, mukhang lahat nga yata ng Spyder na helmet meron ng free. Meron na siyang free na visor. Ito clear yung visor niya. So, kung clear ito, ano kayong kulay yung visor na nalagay sa kanila? So, let's see. Okay, so, the Spyder Rogue, meron ulit siyang free na helmet bag. Tignan natin, ano ba itong Spyder Rogue ba? Oh! Wow! Okay, sa Aqua Blue. Aqua Blue. Alright. So, Aqua Blue. Rogue. The same din yung kanyang mga descriptions na nandito sa harapan, no? Okay, so this is the Spyder Rogue PD. Aqua Blue ang kanyang kulay. Although, meron pang mga ibang kulay ito, which is makikita nyo later. Dual visor helmet, full face helmet. So, this is the first visor na smoke. Smoke yung default na nakalagay. And then, okay. Yan. So, yun yung open and close ng kanyang second visor sa loob. Kung mapapansin natin, medyo mataas yung kanyang parang nose guard. Parang takip na takip talaga eh. No? Dual visor tech. Talagay. Meron siyang lock. Okay, yan. Spyder na logo. Meron din siyang vent sa taas. Open and close lang siya. And then, meron din siya sa harapan. Okay, open and close din siya. As to the likod, so mukhang may spoiler ulit ito. Hindi pa natin nakikita pero yan dito yata sa loob. Okay, so meron siyang kasamang spoiler. Sa tingin ko, dalawa ulit na spoiler ito. Dalawang spoiler. Yung maliit na spoiler niya, ay nandyan na. Ito na siya. Nakalagay na. So, try natin ikabit yung kanyang spoiler para makita natin yung buong itsura. Okay, so ito yung kanyang itsura pag wala yung spoiler. So, ikakabit na natin itong kanyang spoiler. So, ano na ang final na kanyang itsura? Alright. Mas maganda pag meron yung kanyang spoiler. Spyder. So, of course, meron siyang ICC sticker. ECE22-05 ICC sticker. Right? So, this is the Spyder Rogue na Aqua Blue. Yung interior pala ng Rogue medyo iba yung itsura as compared dun sa nauna, dun sa Recon at saka yung Reboot. Same pa rin yung kanyang chin strap or yung kanyang lock is yung ratchet type pa rin. Then, medyo iba yung design lang nung kanyang interior. Medyo malambot yung kanyang mga foam. Yun. So, that is the Spyder Rogue full face helmet. Dual visor siya. Okay, so let's go to the next helmet ulit. Okay, our last helmet. This is the last but not the least. And I think ito pa yung mga pinakamaganda dito sa apat na helmet na to. Look, Spy. Yan. So, this is the Spyder Strike. Tignan natin kung anong kulay ito. Pero, tingin ko maganda ito kasi dahil dun sa visor niya. So, let's open na. Tignan natin kung gaano ba kaganda itong helmet. So, medyo parang nakukonfirm talaga na halos lahat yata ng Spyder helmet meron. Tignan nyo, ito meron na naman siyang free. Oh, may kulay. Gold. Try natin lagay. Mamaya. So, what's in the box? So, meron na tayong free na visor. Ito yung helmet. So, medyo kakaiba yung kanyang helmet bag. So, may nakalagay na Spy. Alright. This is a matte black na helmet. Ganda.
Okay, a single visor. This is a single visor na helmet, full face helmet, pero ang ganda. Before yung kanyang features, ano pa ba nga ba yung kanyang nasa loob? So makikita natin meron siyang stickers na kasama. Buksan natin para alam natin kung ano yung mga stickers na kasama. So ito, may nakalagay na race ready, pin lock, meron ding Spyder concept, Spy, Spy Racing. Nakalagay. Meron siyang sticker. Ang previous niya, helmet bag, sticker, then yung extra na lens, pero gold lens yun. So let's try din kabit na. So meron na siyang nakalagay na default na spoiler. Okay, Spy, meron siyang exhaust. Itsura parang pogi. Dalawa din yung kanyang intake sa taas, parang vent sa taas. Then meron din siyang exhaust dito sa likod. Sa harapan, malaki yung kanyang intake sa harapan, no? The only problem here na nakikita ko is pag nagmo-moto vlog ka, I'm not so sure kung pwede siyang malagyan ng GoPro mount dito. Pero kung ganito yung helmet mo, hindi ka naman siguro magmo-moto vlog kasi ganda. Tapos meron siyang mga logo, Strike. As for the visor, ito nga, single visor. This is single visor helmet. As to the weight, medyo magaan siya. Interior. Okay, so since this is a Spy na helmet or Spy edition ng Spyder, medyo mas maganda ng konti yung kanyang interior. Mas premium tignan ng konti. Of course, meron din siyang ICC sticker sa likod, ECE, meron din siyang may nakalagay, final QC pass, 1.450 kilograms. 1.4, kaya pala siya medyo magaan. Tapos single visor lang kasi, kaya medyo magaan. So, let's try na ikabit yung kanyang gold visor. Tignan natin kung ano ito. Okay, so first na gagawin natin, syempre kailangan muna natin alisin tong visor na to. Paano ba alisin to? Okay, start to figure it out, pero parang nakita ko na isang hila lang point. Then sa kabala. Okay. Yun. Okay. Analyze ko na yung kanyang clear visor. Lagay natin to. Lagay natin yung kanyang gold visor. Tingnan natin kung gano'n yun. So, nakalagay flash visor. True tone mirror lens. Sa natin. Ang protektado. Ang daming balot. Yo! Ganda! Ganda. Tapos makikita pa lang natin, pin lock ready siya. Ito yung kulay niya sa harap. Try natin ka. So, ang ginawa ko, hinila ko lang ito, tapos pinush ko. Then, ganun din yung gagawin ko sa kabila. So, hilahin ko lang ito, ganun. Tapos, push ko lang yon, then bitawan ko na. Oh! Yun! Ang ganda! Steve! Ayos! So again, this is the Spyder Strike na may gold lens, may free na gold lens, meron din siyang free na clear lens. So itong mga helmet po na ito, mabibili niyo po ito sa Masters MotoShop, sa may Agoo La Union, and sa may Masters MotoShop, Rosario La Union. So, and then mabibili niyo din po ito dito sa ating Shopee page. So check nyo lang doon sa description sa baba, magbibili nyo tong mga helmet na to. Yun! Ganda! Ulitin nyo na to. Ganda. Poging-pogi. Okay, that's it for this video. If you enjoyed this video, please like, comment, share, and subscribe. So lagi nating tatandaan, ride safe always. God bless and